Please. Something else, I see. Yeah.
Okay, recap lang tayo dito sa pagbaklas ng throttle body. Kasi yung sa pagbaklas natin ng sa naunang video, di siya yung camera natin sa yung chest cam natin, malayo yung angle. Dito focus tayo. Bali yung after natin matanggal yung battery compartment, yung U-box, ipapalusot lang ito yung battery terminal kasama to. Palusutin nyo lang yan. Tapos after, ito yung throttle body. So yung tatanggalin nyo, ito na assembly. So gamit ko lang yung 10mm. Yan, dalawang bolt lang. Yung pangatlo yung sa fuel injector na. Sa akin di ko na tinanggal yung yung socket dito, baka kasi mag-reset yung yung ECU. Tapos dalawang part yung yung throttle body. So maghiwalay ito tsaka ito. So gamit ka lang nito 5mm na Allen wrench. Kala ko kasi ito yung magagamit natin, Allen wrench pala. Tapos tsaka 3mm na Allen wrench para dito. Ito bracket ng ng mga cable. So tatanggalin mo yan, yung dalawang cable dyan para may walay kasama to. Tsaka ito pa, ito para sa airbox manifold. Tapos yun na, sabay maangat, kukuha mo na to, tsaka malilinisan na. So yun lang, balik na tayo sa balik ng U-box at ng iba pa. Okay. So
pa.